Inilahat po doon kung ano ang work, kung ano ang responsibility ng isang mabuting pastor. Pero gusto ko kong bigyan sa inyo ng diin ay yung Juan Gis, ganito ang sinasabi. Kaya lamang pumunta rito ang magnanakaw ay upang magnakaw, pumatay at magwasak. Naparito ako upang ang mga tupay magkaroon ng buhay, isang buhay na ganap at kasiyasiya. Purihin ang ating Panginoon. Naalala ko si David. Si David ay isang hari. Doon sa Old Testament, pero bago siya maging hari, siya po ay isang munang pastor. Dapat alaga din siya ng mga tupa at ipinuot siya ng ating Panginoon. At kung siya maging hari, naalala pa rin niya na mayroong dakilang pastor na higit kaysa kanya. Kung ano man ang responsibilidad na kanyang ginagawa, kung paano pinagtatanggol niya ang mga tupa, sakaling mayroong umaatake, sakaling may liyaw, sakaling may lobo na gusto pumatay sa mga tupa, si David ay mayroon at agad niyang ipinagtatanggol ang kanyang mga alagang tupa dahil ang lahat ng yun ay nasa pangalaga niya at ipinagkatiwala sa kanya ng kanyang ama na si Jesse. At doon na-recognize niya mayroong isang dakilang pastol ng kanyang buhay. At ato sa mga awit 23, Psalms 23 says, the Lord is my shepherd, I shall not be in want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil. My cup runneth over. Surely, sigurado, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Yan po ang sinabi ni David. Yan po ay kanyang isinulat. Nilagyan niya ng himig. Nilagyan po niya ng puso't damdamin dahil na-recognize niya sa kabila ng kanyang pagiging pastor na mabuti. Merong masigit na mabuting pastor na nakatunghay sa kanya dahil batid niya ang buhay niya ay galing po doon sa dakilang malalikha. Ang ating Panginoon at ang bawat isa sa ating mga kaibigan. Mga kapatid, merong dakilang Diyos, merong dakilang pastor na nakatunghay sa bawat isa sa atin. Bagamat sa lupa, meron tayong pinatawag ng mga pastor. Ako, nung ako'y nagpapastor ko ng isang iglesia, I did serving God for almost 30 years. I served as a pastor sa isang congregation for 19 years. But I see myself, I understand my calling from God. Because ito ang mahalaga, yung topos. Kung saan ka, inilagay talaga ng Diyos, doon ka mag-excel. I can do the work of a pastor. I love pastoring, but it doesn't mean na kung ako ay nagpaalam doon sa kongregasyon na ating pinagpapasura sa Lord Prayer sa Muslim area, ay ayaw doon sa kanila. I love God's ministry. I love God's vineyard. I love God's people. I love preaching the gospel. I love counseling. I love teaching people with the word of God. But praise be to God, the real joy, the fullness of joy, when I was pastoring, hindi po fully satisfied. I mean, meron pong satisfaction, meron kagalakan yung aking pagpapastol, pero nung ako ilagay ng Panginoon doon sa talagang pagkatawag sa akin, yun na sinasabi ng malalang kasulatan, inilagay sa tamang kalalagyan upang mag-excel sa ipinapagawa ng ating Panginoon at yung fullness of joy. Doon nararanasan ang himala kapangyarihan ng ating Panginoon. Praise God.
Merong mga nagpapakilala mga pastol din. Pero ang kanilang intensyon ay silain at wasakin ang buhay ng mga tao. Sometimes they use the word that Satan himself. No wonder Satan himself can be an angel of light. Kaya nang gamitin ang salita ng Diyos upang ilisin ang mga anak ng ating Panginoon. Yun ang ginagawa ng kaaway. Kaya ang nangyayari, maraming mananampalataya. Nabobroken yung buhay nila, nasisira, napapahamang ang buhay nila dahil hindi sila masyadong nakatuto, hindi sila hindi sila nagpapamiliarize doon sa piling ng kanilang pastol. At sabi sa banal na kasulatan na ating binasa, ang tupa ay nakikinig sa salita ng kanilang pastol. Amen? Tayo po'y mga tupa ng Diyos at ang mga tupa ng Diyos ay walang tupa. Hello? Hindi pasaway. Amen? Kasi nagmamahal ka sa Panginoon. Kaya lang, may mga tupa talaga, minsan ay talaga hindi may iwasan, pasaway. May mga tupa. Kasi galing nga sa kadiliman. Kaya lang, nung makakilala sa ating Panginoon, at sabi sa banal na kasulatan, binabato niya man na ito araw-araw sa pamagitan ng salita ng Panginoon. Kaya yung mga tupa, recognize nila, nababatid nila, nauuligan nila, alam nila yung tinig ng kanilang pastol. Ang pastol, sabi ganoon, siya ay nangunguna sa Jerusalem. O sa Israel ay isa yung ganitong pagkakataon. Yung tupa, kapag medyo lumalayo ng kanyang dala, kaya nga mayroon siyang stop pangkalawit yun. And there are times na yun ay binabalian niya mismo yung tupa. Pag binalian niya yung tupa, ilalagay niya sa kanyang balikat yun. Kakalagay niya, and then ilalagay niya sa tamang kulungan, sa kanyang kulungan. And then, for a moment, maraming may healing process na ginagawa. Anong purpose? Bakit binabalian ng tupa? Intentionally, binabalian ng pastor yung tupa. Bakit? Para yung tupa na medyo may pasaway ng konti. Ang gagawin nito, para ma-recognize niya yung kilig ng kanyang pastor. Siyempre, pag nayon may bali sa payo, wala magagawa yun. Kundi manatili siya sa caring, sa protection ng pastor. At ang isang pastor, siyempre kung meron siguro din sa inyo nag-aalaga ng kalabaw, o nag-aalaga ng kambing, nag-aalaga ng aso, nag-aalaga ng pusa. There are times when may ganito tayo. At sabi sa Bible, yung mga tao na may mabuting kalooban sa mga hayop, pusa man o aso man yun, meron kasi mga tao, pag nakakita ng pusa, binatadyakan ng pusa. Di po ba? Maski ang aso, pag nakakita, parang inis sila sa gano'n. Pero, kapag ikaw ay meron gano'n, at ikaw ay may pagmamahal doon, sometimes na, hinihimas mo yun kinakausap mo yun Bagamat yun, alam mo na hindi yung tao, pero ang gusto mo iparinig mo sa kanya, yung tinig na nagpapadama ka sa kanya ng pagmamahal at pagkikare sa kanya. Ganun din yung ginagawa po ng pastor. Kung ang tupa po sa Israel, pag yan po ay binalihan niya pansamantala, kapag nalinsan mo yung kanyang buto, yun yung tayo na kusaan ng healing process at yun yung kusaan patuloy niya hinuhubog yun at ipinapadama yung pagmamahal at yung care ng tupa. At ganyan din naman, kasama na rin po doon yung mga pananalita. Ganyan po ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Kayo po ba'y nagtataka bakit di siya nakakaranas kayo ng sugat sa inyong kalooban? Sugat sa emosyon, sugat sa damdamin, sugat sa kung ano man yung pinanggalingan ng sugat na yan. Huwag po kayo magtataka kung bakit dumating ang mga bagay na inalagyan ng Diyos upang magkaroon tayo ng time para sa ating Panginoon. Kasi ang sitwasyon po ng mundo ito, there are many voices in this world today. Boses ng TV, boses ng media, boses ng kalapit bahay mo na mura ng mura,
boses ng asawa mo na ratatat kung magsalita. Bisang, sabi ng lalaki, nung kami ay kakakasal pa lang ng misis ko, nung kami magkasintahan pa lang, pag siya nagsasalita, parang putok ng 45, nung mag-asawa na, nako, ang malig na, ang lumabas, bakit kaya nagkagano'n? Ibig sabihin nun, maraming tinig na tayong naririnig. Bisa nga iba, kung may tinig eh. Nakakarinig na kung ano yung tinig eh. Napagdala sa puno ng bangga, may nagsalita na gano'n. Tinatakot lang niya yung sarili niya. Ay, buta siya rin, may naririnig ako. Wala ba kailangan? May tininig ka ba? Isang mga gano'n. Pero may tunay na tinig ang bawat isa sa atin na dapat natin marinig. Amen? Yun ang tinig ng ating dakilang pastol. Yun ang tinig ng ating dakilang pastol. Ang salita niya ay kinakailangang mapamiliarize tayo ng gusto. Praise the Lord! January 1st. Dapat i-aim natin sa ating mga buhay. We have 365 days a year. Amen? And I challenge you, mabuti ito, Pastora, Pastor Dexter, na i-monitor ito sa kongregasyon. This is my challenge, this is my encouragement to each one of you. Sino po dito sa inyo ang 15 years na nakakilala sa Panginoon? Taas ang kamay. 15 years. 15 years. 15 years na. Sino? 15 years. 10 years. Ilang taon na? Ilang taon na nakakilala sa Panginoon? Kapatid. How many years? Ilang taon na? 20 years? 15 years? 20 years. Ilang verses daw sa ulo mo? Ilang verses? Actually, magaling ko kaya hindi kasi siya ako. Okay. Eh, ikaw kapatid. Napalak ko. 6 years. 6 years. 6 years siya. Kayo po, 15 years, 20 years, 25 years. Ang tanong ko sa inyo, gaano na karaming verses ang inyo sa ulo? Gaano na karaming verses ang inyo sa ulo? Tumigil kayo, basta gusto nyo tignan yung inbox ng inyong Facebook. O yung messenger nyo, kung sino ang nag-message nyo, nag-message ba yung jowa mo, yung kasintahan, nag-message ba yung iyong mahal sa buhay, nag-message ba yung kaibigan, masyado tayong, in fact, sa ulado natin, yung mga nasa inbox ng ating mga cellphone, kung sino-sino ang mga nag-message doon. Pero salita ng ating Panginoon, hindi natin ganito nakikita, na ito dapat basigit natin bigyan ng pansin sa ating mga buhay. If we have that 365 days a year, kung practices mo araw-araw, kaibigan, kapatid, isang verse lang isang araw, magsaulo ka. Ang sabi sa Bible, ilagay dito at dito ang salita ng Panginoon. Kinakailangan ma-encapsulate ka. Kinakailangan ang salita ng Diyos ang mag-renew ng iyong mind because our mind gathers all dirt and good things na nakikita natin sa kapaligiran. Nakakapag-isip ka na hindi maganda minsan. Pero sabi sa banal na kasulatan, memorize the Word of God. The Word of God is the voice of our great pastor, the Lord Jesus Christ. Amen? 365, one verse a day, in 1 week time, 7 verses, new verses, in 1 week time, in 1 month time, 30 or 31 verses in 1 month time. Ang pwede mo makuha, ang pwede mo sa ulo, saan nakalagay? Sa notebook, sa Facebook, nakalagay dito, nakatatak sa puso, isipan ng bawat isa sa atin. Amen? 365 days a year. 365 verses. Dapat nakasilid sa atin ang salita ng ating Panginoon. Tayo ay reservoir, tayo ay sisiglan ng salita ng Diyos. Amen? Ang bawat isa atin, kaya meron salita ng Panginoon para mapamiliarize tayo, ma-recognize natin yung tinig ng ating pastol. Kung may mahal ka sa buhay, alam mo kung anong tinig siya.
kung anong feeling niya, may special touch yun. Kagaya ng asawa ni Pastor Dexter. Pag yung asawa niya tumawag sa kanya, di po ba? Pastora, ganun din po kayo. Pag tumawag sa inyo si Sir, talagang ang puso niyo tumitibok. Dahil yun talaga eh. May special touch siya sa puso. Oh, tinig yun ng asawa ko. Ganun din naman dapat ang ating Panginoon. Ganun din naman yung kanyang salita. Ganun din naman yung kanyang tinig. Yung ating dakilang pastor. Kaya He wants us to have a life bountifully. Ang bawat sa atin ay Satanas, naparito para magnakaw, pumatay at magwasak. Ano kanyang ninanakaw karamihan sa bawat sa atin? Ano ang karamihan ninawasak niya sa atin? Ano ang karamihan naninistil niya sa bawat sa atin? Yung joy. Mostly yung joy ang kinukuha niya sa atin na tayo ay mawala ng gana sa pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon. Sa pakikinig ng salita ng Diyos, yung joy na yan ay pinipilit niya ko na. Sabi sa Bible, rejoice in the Lord always. And I say again, rejoice to the Lord always because the joy of the Lord is our strength. But ang kaaway, gusto niya lagi kang malungkot. Gusto niya nakasimangot ka. Gusto niya anong tawag doon? Yung halos buong katawan mo, stress ka. Yan ang gusto ng kaaway. Ayaw niyang maranasan mo yung kabutihan ng ating Panginoon, ang paghalakan ng ating Panginoon. Kagabi, naroon po kami sa at sabi nga meron doon service. 6:30, nakaready na ako kasi ako yung nagpawit eh. Haba akong naghihintay ng kongregasyon. 6:30, hanggang umabot na 7 o'clock, hanggang 7:10, wala pa rin. Pero almost 40 hours akong gitara ng gitara, worshiping God in Spirit. And because, ano po kasi ako, worship leader po kasi ako eh. Kaya yung heart ko ngayon, galak na galak, lumalakas yung puso ko. Tumatatag yung aking pananampalataya sa ating Panginoon, nagiging strong ako, lalo nung pumunta kami ng Dagupan. Nakausap po namin yung mga pastors. So, alam natin, yung labanan po natin spiritual na kinakaharap. So, kinakailangan may strength yung pananampalataya para pagharap mo sa kanila, alam mo kung paano i-deliver ang salita ng ating Panginoon with authority from God. Amen? So, awit kami ng awit kahapon, praise the Lord, ang saya ng aming puso. Pero ang kongregasyon, wala pa. Wala pa. Parang kanina, gano'n. Ilan lang yung narito. Ganyan ba yung gusto nyo iharap sa Panginoon na taon nyo? Hello? Ganyan ba yung taon na gusto nyo iharap sa ating Panginoon? Ang kayo ay late sa iglesia, sa panambahan. Tama po kayo tanong ko? Pinabalik niyo ako dito, kaya yun, maririnig nyo talaga yun. Yun po ba gusto nyo iharap sa Panginoon? Darating sa iglesia, late ka. Siguro naman napakalapit naman ang lugar ko para dumating ka ng maaga. Ako, lalo na ako pinanggalingan eh. 30 minutes na ako natin sa San Nicolas Munisipyo para hantayin na yung sundukan. Take it as an advice. This is a positive correction. This is a progressive correction sa bawat sa atin para ayusin natin yung ating relasyon sa ating Panginoon. If you really love God, if you really love the Lord, amen, you will be on time. Magiging on time ka sa Panginoon sa Lord, mahal kita. Panginoon, ikaw lamang o Diyos at wala nang iba. Ay yung napakalapit lang naman siguro ng bahay mo. Tapos late ka pang dumarating. Tapos ang sigla-sigla mo na. Paano kaya kung ang Panginoon ay malungkot at ikaw ay pagsara ng pito? Halimbawa lang, 10 lang. Alam niyo po ba sa ibang iglesia, nakakalungkot, naranasan ko to. May oras sila. Pag hindi ka dumating ng oras, sasarado ka. Second service ka na lang. Eh gusto mong dumalo ng first service. Kahit pumato ka doon, hindi ka pagbubuksan ng bantay. Eh sabi nga lang dito nung sa pastor, pinagbubuksan ng bantay yung pastor dahil alam niya kung sino yung kanyang pastor na yun. Wala kayong seleksyon natin, tama? Morning lang service niya. At what kung gano'n ang sitwasyon? Pag hindi ka dumalo ng morning service and then you wanted to come in pero late ka, paano ka makakasamba? Sinarahan ka ng pinto. Ano ba
Totoo lang naman. Hindi ko sinasabing ganun na ang gagawin ng dalawang ito. Yun ang tanong ko po. Kasi gusto natin may saayos yung buhay natin sa Panginoon. This is 2017. Yung 2016, inalimutan na natin yun. Amen. Kung lagi tayong narinig, kung lagi patumpik-tumpik tayong baho, matambay tayo pumunta ng bahay sa bahay ng ating Panginoon. Lagi tayong may galak na tayo pupunta sa bahay sa bahay ng Panginoon. Dahil alam natin na ang Diyos mismo ay namumusa sa atin at ang salita niya ay buhay at makapangyarihan na nagbibigay sigla sa bawat isa sa atin. Kung tayo ay nangihina, kung tayo ay lulupay-pay, kapag ang salita ng Diyos ay ating napakinggan, sigurado, lalakas ka, kapatid! Lalakas ka at sisigla ka at sasabihin mo, sige pa Lord, sige pa, gusto ko pang makinig ng iyong mga salita. Dahil ito ang kailangan ng ating buhay. Ang bagay sa mundo ito, ang mga bagay sa mundo ito, ay madaling makapag-aliw sa bawat isa natin. Ang mga bagay sa mundo ito ay madaling makapag-aliw sa bawat sa atin. But our life is not in this world. This is not our real home. Our real home is in heaven. Amen? Tayo lahat ay mga tagalangit. Ang sabi ko sa Kolosas 3, ay babasahin ko yung ganito. Ang sabi sa Kolosas 3, allow me to read this in Tagalog. Binuhay kayong muli kasama ni Kristo. Kaya't ang pagsumakitan niyo ay ang mga bagay na nasa langit na kinaroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Isa-isip ninyo ang mga bagay na panlangit, hindi ang mga bagay sa panlupa, sapagkat namatay na kayo at ang tunay na buhay ninyo'y nakatago sa Diyos kasama ni Kristo. Si Kristo ang tunay na buhay niyo, at pag siya'y nahayag, mahayag din kayong kasama niya at makakihati sa kanyang karangalan. Purihin ang ating Panginoon at napaganda ng kanyang sinabi na tayo lahat ay may bago ng buhay. Amen? May bago ng buhay ang bawat sa at ang buhay natin ay nasa ating Panginoon. Hindi ito hawak ng mundong ito. Ang buhay natin ay hawak ng ating Diyos. Kaya sabi niya, pag sumakita nyo, nasa inyo, lagi nyo isa-isip ang mga bagay na panlangit, dahil ang mga bagay na panlangit ay hindi po ito temporary. Mananatili po ito magpakailanman. Kapag ang lagi nating hinangan na mangyari sa ating buhay ay ang mga bagay na patungkol sa Diyos. Hindi ang mga patungkol sa mga bagay na nakikita natin dito sa kapaligiran. Hello? Kaya sabi nga nun, gusto mo ba ng isang buhay na kasiyasiya at kaayaya, kaibigan? Gusto mo ba natin na ang buhay mo ay isaayos ng Diyos? Gusto mo ba na ang iyong buhay ay laging nakailay, laging na doon sa sentro ng kalooban ng Diyos? Mangyayari lamang yan kung ikaw ay patuloy na magpapasakop sa Kanya at uunawain mo ang salita ng Panginoon na hindi lamang basta narinig. Ito'y dininig at ito'y inuunawa. Hindi lamang ito dininig and then pagkatapos lalabas sa kabilang tainga. Ito ay pinakinggan at inuunawa at isila sa katuparan sa buhay natin. Because according to Joshua 1:8, ito po yung aklat, ito yung manual, ito yung salita ng Diyos, ito yung tinig ng Diyos na magbibigay ng success sa bawat isa sa atin. Katagumpayan sa taong 2017 ng ating buhay. Kaya mga anak ng Diyos, tayong mga anak ng Diyos, sikapin natin sa taong ito
kung paano challenge mo kayo ng nakaraling ko. Merong 48 weeks, Sundays, sa loob ng isang taon. Make sure i-aim mo na ikaw ay perfect ang attendance sa palambahan tuwing Sunday. Amen? 48 weeks lang yan. 48 weeks. I mean, 48, parang pag days ang iisipin, parang 48 days lang. Iaawas mo doon sa 365 days. Pero yung linggo yun importante yun Hello? Hindi lamang tuwing bagong taon, tuwing Pasko, ang dami. Dahil hindi po tayo nakabase doon. Dahil tatanggap tayo ng mga aginaldo, ng mga ninong at ninang. Kundi ang atin doon, masigit natin nasahin. Dahil ito salita ng Diyos ay pulong-pulo ng katotohanan. Pulong-pulo ng treasure ang salita ng Panginoon. Sabi nga lang, pag ito'y niyakap mo, pag ito ay tinanggap mo, kapag ito ay pinag-alala mo, binungkal mo, binaisip mo, in-internalize mo sa buhay mo. Wow! Dahil mo pa ang isang tao na napakayaman sa mundong ito na ang kayamanan niya ay nakabase sa mga material na bagay. Ngunit ang higit na yaman ng bawat isa sa atin ay ang salita ng ating Panginoon. Gusto ng ating Panginoon na tayo ay may kapayapaan sa kabila ng maraming pagsubok sa ating buhay. Gusto ng ating Panginoon na tayo nakakaranas ng katagumpayan sa araw-araw ng ating pakikibaka. Maraming mga Kristiyano, kunting pitik lang ng kaaway, tumutumba na kagad. Bumabagsak. Gumugupo. Anong dahilan? Sabi ng iba, tao lang po kasi ako, pastor. Ako po ay hindi ko makaya ang matinding problema. Dumating sa buhay ko. Katwiran yun ang isip. Pero ang salita ng Panginoon ay malinaw na nagsasabi na lahat ng tumanggap sa Diyos ay pinagkalooban niya na maging anak ng Panginoon. Amen? Yung Diyos na tinanggap natin ay mapagtagumpay. At kapag itinanggap mo at inalay mo na ikaw ay anak ng Diyos at tinanggap mo na anak ka ng Diyos, ibig sabihin, kaya mong pagtagumpayan anumang klase ng tukso o pagsubok na dumating sa buhay ng bawat sa atin. Yan po ang buting pastor ng ating Panginoon. Siya po yung nagpo-protect. Siya po yung nagbibigay sa atin ng provision sa pangailangan natin sa ating buhay, sa araw-araw. Iniingatan niya tayo na huwag tayong mapahamak. Kaya laging may paalala ang salita ng Panginoon. Kung noong 2016, marami tayong mga shortcomings na nagawa sa ating Panginoon. Ito 2017, unti-unti natin ibinabalik at ibinabalik sa ating Panginoon yung ating kainitan, yung ating kauhawan ng ating Panginoon Diyos ay lagi nating makasama sa tuwi-tuwinga ng ating buhay. Yun po tayo, nagkakaroon tayo ng self-evaluation, nagkakaroon tayo ng self-examination ko, nasa baba ko, isa ng feeling mo, napakalapit mo sa Panginoon, pero ang layo naman talaga. May sabi mga ganong Kristiyano, feeling niya napakalapit sa pero ang layo-layo ng kanyang puso. Nasa loob ng iglesia, nakaupo, pero iba ang iniisip. Sa oras ng preaching, ang iniisip kung ano marahil yung kanyang isasahin. Ano kaya ang nangyayari doon sa kanyang problema? Nakaupo, pero ang puso ay wala sa panambahan sa ating Panginoon. May mga Kristiyano pong ganyan. May mga Kristiyano nasa loob ng iglesia, pero hindi puspos ng Espiritu ng ating Panginoon. Pero kailangan po natin lipiin sa ating buhay. Isang taong ito, kung ikaw ay binugbog ng kaaway, ng problema, nung nakarataon,
Ay kung dumating ang Panginoon na nakita niya na ikay nalulupay-pay, ay, ano nangyari? Ang tagal mo naglilingkod sa Panginoon kung kailan pa naging 2017 nalupay-pay ka. Hindi ganon! Bagkus, mas lalo nating ninanais na tayo ay laging makasama ng ating Panginoon sa ating buhay. Kaya yung lagi, mga Kristyano, nag-i-enjoy sa presensya ng Panginoon. Praise God. Katatakan mo talaga sila eh. Magtataka ka, anong sikreto kaya nitong tao ito? Ang saya-saya. Hindi konting pruta, ang saya. Ang magpupuri sa Panginoon, yung puso niya, bumubuka sa pagpupuri at magsamba sa Panginoon. Yung mga kabataan, ayusin niyo yung awit niya. Talagang hindi talaga nakakapagbigay ng paluburan sa Panginoon niya kasi paling. If you want to offer the best offering to God, give your best. Hello? Ay, friend tayo sa Facebook ha. If you want to really praise God and masatisfy ang Panginoon, mag-bless mo natin pa, give your best. Constant practice makes perfect. Ganun din yung gitarista natin. Gitarista natin, enjoy na enjoy sa pagkikita. Kaya lang, magkaibang taon na nyo. Paling. Tama yun ba? Ako, sumusunod ako dito, G. Okay, kasi gospel G. Lord, I give you my heart. Ayun yung boses. Nag-practice pa kayo? Hello? Pastor, ano po? Iba po ang mag-guitar kasi mag-practice yung mga guitar. Ay, guitarist ka. Hindi sila nag-practice. Pero madali na solusyonan ko yan. I'm a guitarist. I'm a musician. Kahit na iba yung tumugtog, kahit sino man yan. I make sure, halika, sama-sama tayo. Ano bang team mo talaga? Bago kayo marap. Kasi harap kayo sa komunikasyon. Kaya what if, mga professionals yung dumating sa komunikasyon nyo. They want to join you in fellowship. Maraming ganyan. Sa Maynila, pumunta ka. Kaya ganyan silang kabihasa. Skillful yan, na tinutugtog. Kasi sa Panginoon yan eh. Pag-iisipin mo sa kay Pastor Sinyesa, kay Pastora yun, kay Madam, kaya kay Pastor talagang baba, para lang, banting-banting na lang ang dating mo. I'm sorry to say, I'm not sharing, hindi ko sinasabi that I'll turn you down. But it is a challenge. As believers in Christ, then put it, and then, ayan mo na sabi mo, ano, Lord, kuwari mo ako, meron akong kapalpakang nagawa doon. Ayun sinabi, magsaservisyo na lang tayo sa ating Panginoon, ayun si David. Kaya tuloy si Pastor, minsan hindi nga niya alam kung iyan yung aawitin o hindi, kasi I've been observing. Ako kasi, musician po ako eh. Worship leader po ako. Sinasabi ko to, hindi dahil sa mas magaling, hindi ko sinasabi magaling ako sa ito, hindi, ang akin lang po doon, what I have experienced during my services to God. So yun ang sinishare ko sa inyo. Hello? Eh, minsan nga, may dumating nga sa panamba namin, Amerikano dumating. Makikisamba daw ako, nagulat ako, nasa Bulacan kami. Eh kung hindi preparado, yung mga musician ko hindi preparado, kaya ang ginawa ko, huwag kayo tutugtog, ako tutugtog. Kasi alam mo eh. Hello? I knew myself. I knew my heart. Kasi sa Panginoon ang aking pag-servisyon, hindi sa tao. Because when I serve God, when I give it to God, I offer it to God, the Lord will reward me. But yun yung tao, ibigay ko sa tao, recognition na temporary lang po yung appreciation. Hello? And if you take the Word of God as a voice from God, from your great pastor, the Lord Jesus Christ, then you put it in your heart. Then you say, Lord, I'm sorry. I failed. Kamali ako patawarin. It's about time to be broken before God. Kasi, be serious with God. Be serious sa ating Panginoon. Kapagilin ko namin sa Panginoon. Serving God is not a joke, amen? Hindi ko sinasang joke yung ginagawa niya, pero sa akin, much better pa, pwede naman natin i-improve. Tama po ba? Ang bawat service natin ginagawa. Ay, di nila pa ang ganda. At kung meron mga dumagaling dito, from time to every Sunday, may mga bisya na, wow, ang ganda ng quality ng worship dun. I love the worship in San Isidro Baptist Church. Ganun ang magiging reaction ng aking puso. Tama po ba? But what I see, kanina ako bilang lingkod ng Panginoon,
Natutuloy na kundi sa akin, Lord, I need to pray for this congregation. These are people, they are skillful. Ang dami kabataan, daming potentials na dapat i-unleash sa kingdom ng Panginoon. Yung potentials mo, magamit ng lubos sa pagpupuri sa ating Panginoon. Then, Lord, I will pray for this congregation. Kasi mostly nakikita ko kasi pala ko ng Petro lang dito, pala ko na-imbitahan. But I declare kanina, Lord, I will pray for this congregation. Every time I pray in 3 a.m. in the morning. Because kahit matulog ako ng alauna, I'll see to it that I will wake up at 3 a.m. in the morning to pray sa mga taong nakaregister sa aking isipan. At isa na po kayo, may register ng Panginoon. Kaya, starting mamaya, alas 3 ng madaling araw, I will pray for the musician, I will pray for each one of you kasi ang daming potentials. Remember, nakaraang linggo, nagpatawag tayo ng mga kabataan. Nakikita ko yung mga potentials eh. Kailangan lang isaayos eh. Hello? I-guide lang ng maayos yan. At sigurado, ang iglesia nito ng ating Panginoon, lalago. Kasi may kakayanan kayo na magigaya dahil ang Panginoon ay nakikita gumagalaw sa inyong buhay. Palakpakan natin ang ating Panginoon. So be serious with God. 2017. Eh, hindi natin alam kung anong oras namin ang Panginoon. Kaya sa Facebook ko, dahil ba, I am prepared to meet thy God. Prepare to meet thy God! Siguro yung iba, iniisip, dahil hindi ka siguro ang Panginoon, parang ganun ka na. No, each day of your life, pwede ka matagpuin ng Panginoon. Pero kung hindi ka naka-ready, kung hindi tama ang puso mo, mahihirapan kang makatch yung fire ng ating Panginoon, yung anointing ng ating Panginoon. Kaya sa presensya ng Panginoon, kahit isang segundo lang, pwede kang umiyak. Walang pwedeng ipalit sa presensya ng ating Panginoon, kahit isang segundo lamang. Challenge ko din po sa sarili ko. Hindi dahil sa aking iyari sa presensya ng Panginoon, pero when I feel the presence of God is in the church, my heart ay talagang umiiyak na po yun. Then, hindi ko mamalan, biglang papakagaliluha ko. Why? Because I sense the power of God inside the church. During worship time. Hello? So yun po. I-aim natin yung ating mga sarili. Nalalo natin improve yung ating mga sarili sa paglilingkod sa Panginoon. Because this is for God. Amen? No, mahalin nga tayo ng Panginoon. John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have an eternal life. Mahal tayo ng Panginoon. Ibinigay niya yung pinaka-the best niyang gift. The perfect gift. So, ganun din tayo. Mahal natin ang Diyos dahil siya ang unang nagmahal sa bawat isa sa atin. And when we offer to God a sacrifice of thanksgiving and our offering and our worship to God, ang sabi ni David, I will not worship the Lord that cost me nothing. Ibig sabihin, may sacrifice. Sabi, hindi ako mag-offer sa Diyos nang walang akong sakripisyong ginawa. Ang ginawa niya, bibili niya yung lugar na pagtatayuan ng altar. Gusto pa nga niya, ibigay na lang ni Arrohana. Sabi, huwag ka nang bilhin niya kasi ikaw naman ang hari. Sabi, no. Babayaran ko yan, magkano? Ganun ang puso ni David na nagmamahal sa ating Panginoon. At doon siya magkasala ng pangangalong niya at ng pagpatay. No siya sabihan. Hindi naman siya nagtanggol sa sarili niya eh. Hindi po ba? Hello? Hindi siya nagtanggol. Hindi siya nagdepensa ng kanya sarili. Kaya, Psalms 51, lumabas. Search me, O God, and know. Pray in me at in the heart of God, and renew right spirit within me. Kasi ano dito pilin? Mapapahamak ang buong Israel kung siya mismo na magmamalaki pa siya, gumawa na siya ng kasalanang mga ngayon niya at saka ng pagpatay kay Uriah.
siya dahil siya ay hari. Sabi sa Bible, ibinabagsak ng Diyos ang lahat na nagmamataas. At yung mga nagpapakumbaba, tinataas ko yan ng ating Panginoon. Hello. Sabi sa Bible, malapit ang Diyos sa mga may contrite spirit and a broken heart. In other words, when we are corrected by the Word of God, just one soul. Thank you for your correction. Thank you, Lord, for your word. Because the Word of God says, it is written, it is used for instruction in righteousness, so that the man of God may be perfect, truly furnished unto all good things. And even us, ganun din kami, pag mayroon kaming work na nagawa, gusto niyo sabihin ng mahihingi lang, ay, ito ba? Ay, Lord, patawarin mo naman po ako. Ganun ang mababang puso ng mga lingkod ng Panginoon. Each one of us ay lingkod ng ating Panginoon. Amen. We want to have a fruitful year in our life. Ang buhay spiritual mo, gusto mo maging fruitful ang buhay spiritual mo, then start searching for God. Start pursuing God in your life. Hanapin mo siya. Nariyan lang naman siya eh. Baka yung quality time mo lang ang hindi mo na ibibigay ng maayos sa Kanya. Kasi gusto ng Panginoon, i-touch ka niya. Gusto niya ipadama sa iyo how great He is, yung kanyang katapatan sa iyo. Pero tayo, may time ba tayo ibinibigay sa Kanya? May time ba tayo? O baka 5 minutes lang, okay na. 10 minutes lang, okay na. I mean, the quality time. Katulad sa mag-asawa, di ba sir? Mag-uusap kayo, that is quality time. Ano ba, ikaw galing ka sa trabaho, ang misis mo galing sa bahay. Maghapon, luto, laba, mga bata, lahat, pag-ayos, pagkatas yung tatay. Pag galing sa trabaho, manood ka na ng TV, tapos hag sa sapatos. Tapos hindi mo lang makausapin mo kanyang asawa. Sa palagay mo, anong mararamdaman ng asawang babae? May pagpapahalaga ba doon? Wala. Siyempre, hahanapin ng asawang babae. Aba, itong asawa ko, maghapon wala ng trabaho. Bakit maghapon ako gumawa dito sa bahay? Hindi wala lang ako inaasikaso. Kaya mag-iisip tayo yung babae, baka may kunasisito. Mahalaga yun. Kung ano yung komunikasyon na ginagawa niyo sa inyong pamilya, patatagin ang inyong relasyon sa inyong mag-asawa, ganun din sa Panginoon. Masigit natin the best relationship we can have ay yung relasyon sa ating Panginoon. Patatagin ang relasyon natin sa ating Panginoon. Kasi yun ang gusto ng Diyos eh. He wants to magkaroon tayo ng buhay na kasiyasiya at kaayaya. Kanina narinig niyo, gusto niyo po bang ang pamilya niyo ay maging kaayaya at kasiyasiya ang buhay? So, start, iayos natin yung relasyon natin sa mga anak natin, sa mga anak natin. Sa mga anak nyo, sa inyong asawa, ayusin nyo yung mga relasyon. Paano sa ganun? That is fixing all the broken things na nangyari doon. Kasi mamaya, may problema na nga, ay parang binabaliwala mo. Nag-away na kayo mag-asawa, matutulog kayo, nakaganon yung isa, nakaganon din. Aba, pambihira mag-asawa yun. Hindi ganyan. Kaya nga pag nagkakasal kami, we make sure na ito ang gawin. Then, adjustment period, hindi combo. 7 years na kayo mag-asawa, adjustment period. Hanggat buhay kayo sa isang isa, may adjustment period. Di ba, sir? Ang sweet niyo. Dati, yung lalaki, pag naliligaw, kasi sexy yung asawa, kung todo ang hawak. Ito, talagang gentleman na gentleman, ay makita naging, dati kasi cook, inabato, ang hugis ni Mrs. Naging cook and come. Ay, nawala na ito ng pagiging gentleman ni Mrs. May cook and come. Hello. Ayusin natin ang buhay natin. Ba't ba tayo napupunta rin? Di ba? Tama ba ako? Yung mga may asawang lalaki dito? Ang ganda nung yung awal na ng isa, Diyos ko, Diyos ko, puri ng Panginoon. So, ganun po, ayos. Relasyon ng pamilya, relasyon mo sa asawa mo.
Kasi mag-aayos ka ng buhay din lang. Sa pamilya, ayusin. Of course, yung sarili mo, inaayos mo sa Panginoon. Kapag maayos ang relasyon mo sa Panginoon, sa pamilya mo, ayos mo. Aayusin lahat yan ng ating Panginoon. Amen? Kaya minsan tatanong sila, ay, ang mag-asawa po ba'y laging sweet? Hindi dapat sweet and sour. Sweet and sour. Kasi combination yan. Talagang sweet and sour. Kailangan magkasama yan. Kasi naroon yung blending nun eh. Hindi lahat ay sweet ang pagiging mag-asawa. Hindi nabubuhay, hindi lang sa pagmamahal po na pwedeng mabuhay, hindi po pwedeng puro pagmamahalan na lang ang inyong gagawin, ay nagpuputong na. May problema na. Sa pinansyal, pambayad sa mga ganito. So kaya meron doon mga, that is balance of life. Yung mga trials na dumating sa ating buhay. Amen? But praise be to God, we have a big God para tulungan tayo at ayusin kung ano man ang dapat ayusin sa ating pamilya. Actually, honestly, nung sinabi ni Bishop Martin na pumunta ka doon, yung heart ko, sabi ko, bakit ako pupunta ron? Ay, pagluluto ako dito, gusto kong pakain ng komunikasyon. Pagkatapos, parang matanglay yung kalooban ko. Kasi galing na ako dito, nakarali ko dito pa. Hello? Kaya yung invitasyon, mag-share. Pero yung puso ko, napusap na kami. Na ako magluluto ng patay, papakainin ng kongregasyon. Pagkatapos kaninong nung paggabi, natulog po kasi ako ng 10:30. Pagkatapos alas 12, nagiting ako na nagpuputo ka. Pero, but still, na I knew love for the Lord. Ay ko, pupunta ba ako doon? Pwede naman hindi ako pupunta doon. Kasi galing na ako, ganyan ako yung nakikipag-usap sa mga, hindi sa ayaw ako mag-preach. Kasi gusto ko pakainin yung kongregasyon ng pagkain. Pero ito pala yung pagkain sa salita ng Diyos na kailangan nyo. Na maayos nyo sa umaga nito. Kasi 2017, first of the year, January 1st. Nakunawa po ba natin sa salita ng Panginoon? We love God with all our hearts, amen? So, purihin ang Panginoon. Pastor, pwede ba ulitin mo yung Lord, I give you my heart? G. Sigurado, hindi na tayo sinunado.